up and winding down. She knows 6 inches off the ground. She knows hottest girl inna the place. Make every man a line up inna the race. Oh, you can see it on her face. She don't know. Inna the dance, you a take off the eye off of every girl. And when me see your body move, girl, you a take off the eyes off of every girl. You fashion up, that designer, rock every man heart, Delilah. You know sit down in a party, recline up on the dance floor. You turn me on more. Wind it up and winding down. She knows 6 inches off the ground. She knows hottest girl inna the place. Make every man a line up inna the race. Oh, you can see it on her face. She don't know. Yan ay patungo. The Answer Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, kayo daw at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat. At syempre, kasama niyo naman ang pinaka-pinagpita ng kaseksihan. Pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ayi. Hello, Madrid Nation! Hello, mga salers. At syempre, hello, mga Prieta, Slavia, Maria Luna, Esa Andrada, okay, sino pa? Jackie Toriano, Christine Joyce Serrato, and Ashel Sentino. At syempre sa inyo mga nanonood sa atin. Halo sa inyong lahat. Kaya naman, ngayong araw punong-puno ng kagandahan ang studio namin dahil nagsisigandahan ang ating makakasama ngayon. Yes, tama pa. Wala po muna si Rupi, paring Rupi ngayon dahil nagpapagaling siya. Yan. At syempre, get well soon, Papa Rupi. And may makakasama tayo ngayon at mamaya ipapakilala natin. Pero bago ang lahat, huwag yung kalilimutang i-share ang ating live stream para magkaroon tayo ng special prizes. At syempre, do not forget to like and heart react our live for today. At huwag nyo rin kalilimutang i-like at i-share ang ating mga pages. Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. Ayan, so nakatulog po naman kayo sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club. At syempre mga kasama pa rin natin ang Cutie Patuti, Kim Pin. Yan, halo Madrid Nation. Ba't ganon? Parang araw-araw ko to ginagawa pero bakit kinakabahan ako? Ayan, halo kay Prieto. Sabi niya, halo, kamusta? Almusalers, miss you all. It's good to be back again. Oo nga, kamusta ka na, Prietos? Bakit ngayon ka lang namin ulit nakita? Ayan, present na rin si Esa Andrada. Wow, sabi niya, halo, Merry Christmas, everyone. Gabi, nakikita niyo ba ang aming background today? Paskong Pasko na. Ayan, halo kay Alex Gaviola and kay Jana Gabica. And syempre, present na rin si Christine Serrato. Yes. And si Alex Gaviola. Ayan. Sasan kaya si Rupi ngayon? Oo nga, nagpapagaling si Rupi sa kanyang kabaliwan. Charot! Sa kanyang ubo. Kasi ilang araw na rin siyang inubo. Pero ngayon ang makakasama natin ngayon, balita ko napakaganda niya. Talaga, ang ganda-ganda ng mukha niya. May humamon! Oo, hinamon niya tuloy si Rupi. Sabi niya siya na lang daw, Char. At syempre, siya ay isang modelo. Ayan. So, huwag na tayong patumpik-tumpik pa para makilala niyo ng lahat ang ating napakagandang guest host. Walang iba kundi ang ating Gandirita Josa Jemia! Ayan! Jemia! Jemia! Hi! Kamusta ka, Jemia? Okay lang. Batiin mo naman yung mga ating mga... Ayan. Batiin mo naman yung
Pati ko yung mga nanonood ngayon, si Miss Christine Joy and si Miss Astrel and Santino. Hello, hello! Good afternoon po sa inyo lahat. Ayan, present na rin si Miss Jazzy Banag. Halo, Miss Jazzy. Ganda. Ayan, guys, ang aming Yes. ang humamon kay Ruby Kay na Ruby. si Jemmy. Yeah, Ayan, charot. oh. Ayan, oh, di ba nakikita niya naman? Ang ganda nila, oh. Ayan. Ang Ang ganda. lakas naman ng ilaw namin. Parang ayaw ko lang makita muna sa camera. Oo nga. Anong gusto niyo? Team Ayan. Kimpi or Team Jemia? Ayan. Tem. Ayan, sabi ni Prietas, hi po, Miss Jemmy. Oh. Ganda niya. Grabe. Ayan, present na rin si Dior Tanyan Nguyen. Sabi niya, game na. So, excited na ba kayo, guys, sa ating games for today? Ayan, halo, Ma'am Sheree. And syempre, Hello, binabati Ma'am ko rin Ray. si, ang ating Ma'am Shigandara na happy birthday! Happy birthday, Yes, Mami! kay Mr. Johnny Del. Ayan, happy birthday! So, ready na ba kayo sa ating Yes. hangman? Dahil ang ating pot money ngayon ay 400 pesos. Hazel! Wow! Malaki na yan sa Ayan. labas na. Halo, Chenson Bagan. Oo, ilabas na First natin time yan. manood. At huwag mo Ayan. So, guys, meron kaming rule sa ating hangman na game, which is kailangan 2 balon lang ang pwede nyo pong mapaputok para makuha ang ating pot money. Yes, kapag may pumutok na 2 lobo, goodbye pot money and see you tomorrow na ulit. So, kahapon, next week pa yung pot money na yan. So, 4 na araw. 4 na araw nang hindi nakukuha ang ating pot money. So, naipon siya, naging 400 pesos. So, yan ang ating highest pot money na nakuha ay 330. So, may makakakuha kaya ng 400. Mataas lang nyo yan, Yes. guys. So, yan, please comment kung ano bang gusto nyong category. Easy, medium, or hard. Yes. Halo, Jenny Remo. Game daw. Game. Hello! Jenny Remo. Okay, so ano nga ba ang gusto nyong category? Pagpiliin mo sila, Jemmy. Is it Easy? Ikaw, anong Medium? gusto mo? Hard. My feelings yung hard. Jemmy! Ayan, gusto rin ni Mr. AJ tsaka ni Dior Tanyan ng hard. Hard. Pero ang gusto ni Jenny, easy. Pero since mas lamang ang ating hard, simulan natin ang ating hangman sa hard. Favorite niya yung hard, ah. Ayan. Ayan, ang ating unang category ay famous people. Ayan. Sabi nila medium, easy, hard. Ayan, halo, Santiago, Marjorie, and kay Kitoriano. Easy, Gems. Easy, Jemmy, alam mo na. Hello, Ma'am Sheree. Ayan, guys, wag mo yung So, yan guys, kailangan mag-teamwork kayo dito ha. Kasi kailangan hanggang 2 balon lang ang pwede nyong mapaputok para makuha ang ating pot money. category famous. People. Yes, halo kay Shaira and kay Weng Karcha. Yes. Ayan. So yan, input na kayo ng letters na gusto nyo. Pero kailangan hindi mapaputok ang lobo. Yes. Ayan, don't forget mag-heart react and like react na rin for hindi muna tayo Team Kimpi and Team Kimpi and Team Jemmy. Oh. Oo. Favorite ni Jemmy ang hard. Oops. Ayan. Ang ganda ni Jemmy. So yan, sumasagot na sila. Sabi ni Sheila May tumabo. Thank you. Letter E. Letter E. May nagpapabati sa labas. Happy birthday, Ha- Arjo. Ayan, happy Ay, birthday happy rin kay birthday, Arjon. Siyempre,
Binabati ko rin ng happy birthday si Arjan and si Mr. Jonadel ng happy birthday. Happy birthday! Ayan. Halo, Lorjan Henova, Lordan. Wow. May letter E ba? Letter E. Letter E. Guys, kailangan may teamwork. Sabi ni Jenny, Esa, Sheila, and Letter A. Esa, sabi niya letter A. Guys, kailangan dalawang balon lang yung mapaputok ka. Letter A. A. Ayan. Ayan, may nagpadala ng sulat. Happy birthday, Arjo. Ayan. Sabi ni Sheila May Sanchez, pa-shout out naman po. Hello, Sheila May Sanchez. Grabe mo si Mr. AJ. May sagot na si AJ. Grabe! Sabi niya, William Shakespeare. Totoo ba? Maniwala. Feeling ko din. Input muna kayo ng Famous people. letters. May Yes. logo na bang pinapapagawa? Wala pa. Wow! Oh my God. Ako yung Pat Money, Grabe, ang bilis Sabi naman. rin ni Sheila, William Shakespeare. And sabi ni Santiago Marjorie, letter W. So, yes. Star letter W. Isa-isayin muna natin. W. Oy! Ang hard naman ni AJ, ang bilis. Ayan, halo! Mami Gandula! Mami Happy Kara! birthday po! Ay. Letter Z daw for Z. So yan, ready na ba kayo? Ang tamang sagot ay charot. L. M. S. S. A. Ano? H. Ano? A. P. E. R. And letter R! Grabe naman. Galing naman eh. Sabi ni Jenny, ang bilis daw. Grabe, ang bilis. Ayan. Jenny. So, ang galing. Parang ano to eh, si Mr. AJ, Lucky Charm. Kasi kapag nanalo na si Mr. AJ, sunod-sunod na silang nananalo. Ano, baka makuha nilang Patman name. O, gayahin nyo na agad yung sagot ni Mr. AJ. Ay, pagkali daw yung mga taga-Davao disaster. Ayan. Halo, Davao Halo, City halo. Disaster Risk Reduction and Management Office. Alwala. Haba, ano na? Ayan, so ano ba ang sunod na gusto nyo? Ang nauna ay hard. Hard. Ano ba? Hard ba ulit? Charot. Ano, hard? Hard Guys, na lang ulit. comment! And syempre, don't forget mag-heart react and like react for Team Kimpi and Team Jamie. Jemia. Ayan, Jamia. Jemia. Mali pala yung ano ko, pronounce Easy daw. Jamia. Sabi ni Jenny. Sabi ni Jenny. Ayan, congrats daw sabi ni Prietos. Sige, Sige, pushin easy natin yung muna. easy. So yan guys, wala pa kayong napapaputok. So may chance pa kayo makuha ang pot money. Isa na sa mga makakuha ng Pat Money si TAJ, yes. Saan na lang? Ayan, halo, Miss Angel Kalugay. Hello, Miss Angel. So kanina ay may easy tayo ngayon, no? Ang ating category ay places. Pipili na natin sino-sino ang makakakuha ng Patman. Ayan, ang makakakuha ng pot money guys ay kung sino ang tatlo o dalawa o isang makakakuha Nang walang pumuputok ng walang Maliban pumuputok sa na dalawa. Hanggang lobo. dalawa lang pala yung Yun, hanggang dalawang balloons lang. Grabe yung hula Ayan. niyo. Halo, Wilson Angeles, Jomar Solomon, and... Halulu. Ayan, sila. Joanne Soriano humula na agad, Los Angeles. Paano nyo nasabi? Ayaw na nilang ayaw na nilang magpumula ng letter. Ayaw nila may Oo. Oh my God, feeling ko bang kuha yung Input Pat muna Money? kayo ng letter. So, let's try letter L. Letter Letter? Oh, hindi siya Los Angeles. Diba? Sorry. Anyari daw kay Rupert. May ano po. Nasa hospital si Rupert. Nagpapagaling. May pinapatuloy ko siya. May pinatulpo. Charot. Maganda tayo. Ayan, sabi ni Mr. AJ, letter A. Letter A. Ay! Wala. Isa! May isa pa kayong chance Sana para lang. makuha ang pot Si money, AJ ba guys. yun? Lagot ka. Sabi ni Prietos, New Orleans. Pero walang A. New Orleans. Yes. Walang A. Walang A. Hindi
New Zealand. Yes, si Carlo. Ayan si Carlo Delgado ng kapit. Yan, halo-halo. Letter R Sorry daw, sabi ni Mr. Where's AJ? R. R. Sabi ni Carlo. R. Ayan, may R. Meron. Sabi ni Santiago Quaresma Marjorie, letter S. S. Guys, sa isa na lang yung chance nyo para makuha ang pot money. So, make sure tama ang inyong mga letter. Bigyan ka sabi. Letter. May pumunta na yung letter F. So, ibig sabihin, wala Ayan. na kayo Wala na. dapat paputukin. Kasi niya kayo nakapagpapag. Guys, pag matapos. pumutok pa ang isa, goodbye pot Goodbye, money bye-bye. na. May bilis 500 din, no? na sa bukas, di ba? Oo. Hindi ba po ngayon? Wow. 500 Maganda rin guys, tomorrow. ipunin nyo yung pot money para Yes, pag malaki nakuha rin nyo, sa mas milyon. malaki. Paipunin nyo 10,000, gano'n. Ayun na Ano sa daw, club. may mga letter E na dyan. Yes, sabi ni Letter Ja E. and Christine, letter E. Letter E. Ay, Ayan. Nice. Ay, alam ko na! Oh, grabe, may hula na si Miss Madali Jassy. lang yan. Ay, alam ko na. Ano? Miss Jassy, may Oh. hula. Parang Carlos daw. Sabi ni Mama Irene, New Ireland. Hindi. Ay, pwede. Hindi. Hindi. Ay, hindi. Wala palang A. Sabi naman nila Oo. ng Kremlin. Si Miss Jassy The hula. Kremlin. Kremlin. Char lang pala yung hula ko. Mali rin pala. Sabi rin ni Alex, the Kremlin. Kremlin. Saan yan? Saan? Para sa mga movie ko lang. The Kremlin. Saang lugar yung the Kremlin? Parang ano siya. Mga nari. Ayan, sumagot na rin si Mr. A. Ang dami na silang sumagot ng Kremlin. So, let's try letter N. Wow. Oo nga. Letter K. Letter. Letter T. Ayun na nga. T. T. Letter A. Letter H. M. Ay, joke! Wow, Hindi. mali. Hindi. Hindi. Letter I. I pala. I. Sorry, I. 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 Letter Ay, N. oo nga. Ay, mga tama. Ay, Ano ba yan? Yay! Ayan! Congratulations! Sinong nauna? Una, Miss Jassy. Ayun, si Miss Jazzy ang una. Wow! So, yan guys. Yes. Joa Bells. So, yan guys. May chance pa kayong makuha ang aming pot money. Yes! Pero dapat sa last set natin, wala na po kayong mapaputok na balloon. Ayan. Halo-halo kay Jonathan Servas. So, yung mga applicants sa Pangasinan. Sabi raw ni Mr. AJ, sa kanya daw yung load mo, Miss Jazzy. So, yung mga applicants sa Pangasinan, paka-shoutout ka. Ayan, halo-halo sa ating mga applicants dyan sa Pangasinan. At saka dito sa may likodan natin, mga Yes, nanonood, at dito mga rin sa... Ay, yes! Yung mga nanonood na agents Mga natin, hindi nagla-lunch. nagagandahang agents here. Yan. Naka-break time Yes. kasi ngayon dito. So, yan guys, we're hiring kaya apply na. Ano, hard na natin to ah. May sumasagot push. kanina, medyo. May nangaaway. Okay, medium. May nangaaway. Sabi ni Jomar, may mas nauna sablay si AJ, pero nauna naman talaga si Miss Jazzy. Miss Jazzy, yes. Okay, game. Books. Ayan, dami nang sumagot. So, for our last set, ang ating category ay Books and Movies. Napanood ba nila yung napanood ba nila yung teaser para dun sa Yes. Christmas jingle? May ibangan yan kasi meron tayo dyan mga pa-prime. May prize tayo Yes. doon. Abangan nyo ang aming Christmas jingle. Ilalabas daw natin ang mas maaga yan as per direct. Yes. Para magkaroon tayo By December. Contest. prize. Pag pumunta yung December, dapat Yes! Ayan, sabi ni Barroso Odessa, halo-halo Madrid, Philippines, pa-shout out po. Halo-halo. Ayan, halo-halo Barroso Barroso Odessa. Taga-Pangasinan ako. Sabi ni Santiago Marjorie, halo-halo sa mga taga-Pangasinan. Halo! Ayan, so, hulaan niya ang ating last set. Kailangan guys, wala nang pumutok ha. Para makuha niyo ang ating pot money. Halo-halo kay Janica Janica. Zacarias. Hi, Jan! Halo-halo. Halo-halo, I miss you. Sabi ni Alex, letter E. letter G. Simulan natin sa letter E. Ang haba na. Walang pot money. Ay! Kakasabi lang. Ano ba yan? Bukas, at dahil dyan bukas, magkano ang ating pot money? Walang nakakuha ng ating pot money today. So,
Bukas na ulit ang ating pot money ay magiging 500 pesos! Kaya Ayan. manood kayo bukas Abangan niyo yung money. Madaya kayo pinapalaki nyo Hello kay Mr. Ayan, sabi ni Dior Tanyan and ni Jonathan Servas, malapit lang daw sila sa Madrid, San Carlos. Ayan, hello, hello, thank you Mr. for Jonathan. watching Almost Club. Sana yung mga muhula na. Letter? Sabi ni Alexandra, letter? Wala nang E. Well, R. Letter R. R, sabi ni Jackie Ja- Toriano. Letter? R. Letter Jackie Toriano. Ang social naman ng mga ano yun. Ang social ng mga Parang feeling surname ko ang nyo. dami natin new viewers ngayon. Yes. Show. Pa-shoutout So, kay, ayan guys. Syempre, habang nanonood kayo ay mag-heart react and like. Ayan. For Team Kimpi and for Team Jenny Young. Ayan. Syempre, share our live na rin guys para lumami ang ating Almusal Club. Kimpi Young. Char. Aya. Parang tayo. Ayan. So, may mga nagre-react na. So, input lang guys ng letters. Sabi ni Alexandra, letter I. Wala na, hindi na nag-load. Meron ba? Ay, nag-load. Sabi naman Meron, itong meron. Chinese na ito, letter M. Si Jana. Chinese? It's Japanese. Si Jana ba yan? Ibang profile pic. Oh. Letter M. Wait, mag-restart ako. Sabi ni Lasal Jack. ako dun Sabi ni Jack, ito, yan, letter S. Letter S. So, yan Letter guys. O. Malaki ang chance nyo tomorrow. Ay, alam ko na! Ay, alam ko na din! Alam ko na yung first Yan book. yung lahi na And yun. movie. Ay, oo! Nabanggit mo sa akin. Alam ko yun. Yung lahi ex ko yan Alam ko na. My God, hulaan yun. Oh. Wala tayong letter S. So, try na. Ay, meron ng live. Movie ba yan? Movie? Movie, books, and books. Pwede Yeah. siya. Letter A daw. May A Meron daw. na tayong letter S. Sabi ni Alex Swiss, Family Robinsons. Sayang naman. Halo-halo kay Ann Ferrer. Hi, Ann. Hello. Hello. Swiss. Oh, alam ko yung Swiss talaga yung ano eh. Gusto ko yung logo. Swiss Family Robinson. Ayan, Swiss talaga siya. Pero, Ayan. yun na ba yun? So, may panlaban pa ba? May lalaban pa ba? Pareho ng sagot si Yes. Jenny Remo. Swiss Family Robinson. Robinson. Kinorek ni Alex. Robinson. Robinson. Buksan na natin. Robinson. Stan. Robinson. F. Robinson. F. F. A. L. L. Y. O. B. B. N. N. Ayan! Very So, good mga bata. so yan, congratulations kay Alex Gaviola. Ikaw ang aming third winner Alexander today. Nice. So yan, so kahit walang nakakuha ng ating pot money. So bukas, ito ay magiging 500 Yes. pesos. May tanong ako. Paano yun? Ang unang sagot ni Alex tsaka ni Hindi, Jenny. kinorek niya. Correct niya. Ay, kinorek na. Yes. Pero ang nauna si Jonathan Servas. Jonathan, O, check. minsan sino nauna sa Oo, Swiss dyan sa screen family? natin. Si Robinson. Alex. Ayun, nauna si Alex Gavio. Ayan, umuhula rin si Mami Cora Gatdula. Cora. Yes. Luminator si Mami Cora. Ano Mami Cora? So, yan, keep on watching. Watching? Watching. Keep on the watching. Almusal. Yes. Ayan. So, kinurek na natin para walang away-away dito. So, malinaw na ang nauna si Alexandra Gaviola. Ayan. So, congratulations sa ating mga nanalo, si Mr. AJ Guache, Jazzy Banang, and Alexandra Gaviola. I-PM mo inyong mga numbers and wag muna kayong alas dahil meron pa tayong Word Matrix. Yes, yes. Yan, so ating word matrix, may mga katumbas na kung ang mga words ng ulan. At dapat huwag
letter Yes. J. Number 3, lagay nyo Gemia J3. Yes. Ang daming nakakalimot i-input yung row and column kung saan nila nakita ang first letter. Yes, bakit kayo? So, yan. Input nyo yan, guys, kasama ang sagot na nahulaan nyo. So, ang ating category ay All-time favorite. all-time favorite chocolate. Feeling ko mabilis lang to. Sabi ni D'Artagnan, pa-shoutout kay Kwan. Sinong Kwan? Halo-halo kay Si Kwan. Halo kay Kwan! Hello. Yes. Hello, Ay, Kwan. congrats daw siya, sabi ni Ashel Centino. Ayan, sabi ni Mr. Re. Sabi niya, flat top. Hindi mo kasama. Hindi daw kasama ang flat top. Hindi siya kasama sa all-time favorite. Hindi namin siya sinama. Kit Kat, tama ba? Meron bang KitKat? H5. Ayan, kinorek ni H5. Alex sa kanyang sneakers. Mali si Mr. AJ. Tama si Jenny Remo. H5, H5. KitKat. H5. So yan, may KitKat. Sabi naman ni Alex, Snickers. Meron ba? L. F11. L4. Sabi ni Mr. Rec. Yes. Snickers 4L. May 4L. Snickers ba? Sneakers Yes, for L. meron. Sneakers 4L? Ah, meron. Ayan, may Snickers. Mr. Re. L. Reese, I11. Sabi ni Mr. Reese. Ano to? I11. Reese. Sabi ni Jenny Remo, F8, Milky Way. Ay, masarap yung Milky Way. Diba, natikman niyo naman siguro lahat. F8. 8 daw. F8. Sabi ni Alexandra, 5B, Toblerone. Uy, gusto ko ng Toblerone. Sarap ng mga nuts niya. Sabi ni Mr. Reese. May Reese ba? Yes, meron. I11. I11. Ay, meron na. Wala. Joke lang po yung joke. Ayan. Pampagulo. Meron ng KitKat Kisses. Merong Choknut. Hershey's, pero ang Chocolate. column and row. Hershey's. Anong column and row? May chocolate ba? Sabi ni Alex, Hershey Bar. Hershey Bar Hershey. 7A. 7A. Yes, considered na. Consider na. So, yan, may Hershey na. Pero hindi siya 7A, guys. Pwede niyo pang i-correct. Oo. Pag 7A siya, wala siyang H. Ayan, halo-halo kay Paul Ambat. Hello. Yan. Halo-halo. Wala pong chocolate. Walang chocolate. Ang dami nagsumagot walang ng chocolate. flap-tops. Yes. May nakikita sila. Sabi ni Mars. Mars. So, meron pang Mars. tatlo. Kasama Yung Mars. Pero wala siyang hindi kasama yung Mars. Hindi Wala raw pong kasama Mars ang F4. Mars. Wala. Yes. Meron na tayong Toblerone, KitKat, Milky Way, Reese, and Snickers. Meron Sabi pang ni tatlo. Alexandra, 10C, Hershey. Hershey, Ayun, Hershey. Fancy. Fancy. Tama ba? Yes. Fancy. So yan, meron pang dalawa. Hershey or Hershey. Hershey's? Yung dalawa. Oh my God. Sabi ni Jenny Almond Joy. May Almond Joy? Sabi ni wala. Walang Almond Joy. Sabi ni May na- Ryan. Ferrero Rocher. Wow. K6. K6. Meron. May Goya Gusto ko ba? din yan. Goya? Goya meron pero joke lang. Hindi kasama ang Goya. Hindi siya kasama sa pagulo. Yes. Sabi ni Mr. AJ, Cadbury Dairy Dairy Milk. Milk. May Cadbury ba? H2. H2. Sabi ni Shine, Milo Milk. Cadbury Dairy Milk. Milo Milk sa Sabi ni kapilahan. Shine. Meron bang Cadbury? Ang ating naiiwan. Ay, meron Meron Cadbury pero... Hindi siya kasama? natin yun kasi doon yun naman nag-start eh. Kaya ano na natin. Meron din? Oo, meron din. Meron. Yan na natin. Ay, So yan, merong Ang galing. Cadbury! Sabi ni Mr. AJ yan. So, kompleto na. Sabi ni D'Artagnan, may hugot pa siya. Parang parang relasyon nyo. Joke lang. Ay. Oh my God, may time! So yan, kumpleto na po ang ating
all-time favorite chocolates. So, Yes, sino tinatali ba ang ko muna. ating Tinatali ko winners? siya. Parang may something kay Wilson ang Angeles tsaka kay Dear Tanyan Joanne. Charot. Tinatali ko siya sa Halo. Ikaw ba si Kwan? Si Sino Chenson. daw? Sino? Si Wilson. Saka si Joanne. Oo. May mga kwan-kwan na. May Kwan kayo Kaya sabihin nyo may nagka-develop na dito. May nagka-developan na kayo. Baka Pero gusto lahat na. na nagkaka-developan dito, Oo. hindi nagkakatuloy yan. Joke lang. Joke lang. So, yan ang ating all-time favorite ay Toblerone Cadbury Snickers Kit Kat. Ayan, Reese. Yes, Hershey. congratulations sa ating napakagaling na Word Matrix Master, Alexandra Gaviola. Yan. Nice, congrats. Congrats, Alex! Lagi na lang siya yung nanatalo sa Word Matrix. Yan. So, huwag mo nang ialis. Meron pa tayong movie serye. Puhulaan nyo lang ang ating mga movies. At syempre, dapat kompleto yan. And strictly, no cheating. Ayan. So, ang word, ang ating na movie serye ngayon. Sabi ni Alex, yay, thanks po. And sabi ni Barroso Odessa, hi, hello po. Ang gaganda nyo po, DJ. Thank you. Thank you so much po. And syempre, thank you for watching the Almusal Club. Yes. Ayan, Si so para Barroso sa ating Odessa. third game, huhulaan nyo lang po ang movie na pinapahulaan natin na ang genre ay thriller. Ayan. Sabi ni Dear Dear Karen, Tanya, wala akong alam dyan, basta nanalo ako kahapon. Oo. Hindi pa siya nagbibigay ng number. Si Dear Tan. So yan, pag nanalo kayo guys, pakisend po ang inyong mga numbers sa ating page Madrid Philippines para naman ma-receive nyo ang inyong prize. So, Alita Battle, sabi ni Jomar. Wow, nice. Ayan, thank you for sharing. Ruth, Pero kulang. Ruth. Hindi, mali siya. Paano ka sabi? Sabi niya, Alita Battle Angel. Anita kaya yun? Ani? Hindi, mali yun. Ayan. Thriller ang ating genre, guys. Input Thriller. lang muna ng sabi sagot. ni Ryan, The Maze Runner. Ay, Alita Battle Angels. ulang pa din. Sabi ni Mr. Jomar. Wrong. Wrong. Will. Will. So, ayan. Ano nga ba ang ating Wala, mali. first movie? Mali. Kulang pa. Mali ay Napanood mali. ko yan. Mali. Hindi siya Maze Runner. Hindi siya Yes. Maze Runner. Alita Ayan, Battle Alita Battle Angel. Sino sabi? AJ. Ay, Miss Kim. Sabi ni Chenzo. Halo. Wala din ako nakapagsalita si Ski. Speechless. Ayan, halo. Yeah, thank you for watching the Amazon Watch. Naging pa, baby. Si mama ko napaka-updated joker. Ayan na. Bubuksan ko na. Yes. Ang tamang sagot ay... Ay. Alita Battle Angel. Ayan, so congratulations, AJ kay... Guache. AJ. Ayan. So, yan, Avengers Infinity. Ayan, halo. ni Mama Angel Lauren Escolar. Ilseral. Ay, Solar. Mami Ireel. Ma, love you. Sabi ni Chenson ba? Mama Irene. Mama, ayun talaga tawag nila sa kanya. Dapat lagi kang nanonood. Mama, batiin mo naman si Jemia. So, yan Mama- guys, Mama pwede pa Irene. kayong bumawi dahil ang ating second genre ay science fiction. Muntik na yun, muntik. Napakalma ko ni Mizet. Okay. Ayan, halo po sa inyong lahat, sabi ni Mama Wala na sagot ni Ariel. Jomar. Yep.
3D. Sabi Okay lang ni yung magkulang ka Ryan. ng mga S, pero yung kulang mo is yung isang word, hindi yung qualifier. Oh. Sabi ni Ryan Christian Buan, dapat kompleto to, no? Ayan, Men in Black 3. Men in Black. Sabi ni Mama Irene, I love watching you all, guys. So, thank you po, I love Mama you too. Irene. We love you too. Mama. Yung photo po namin. Men in Black. International. International yung sagot. Charot. Men in Black 3. Nanalo na po siya eh. Kasi yung sunod. Yung susunod. Sabi ni Ryan, Men in Black 3. MIB in 3D. MIB, Men in Black 3. Glass, Knives Out. Men in Black and Men. Ayan, halo-halo kay John Antimano. Sabi niya, hi, pa-shout out. Halo-halo. John Angelo. Halo. Yes. Gayahin nila yung sagot ni Mr. AJ Guache. Yes. Nanalo na eh. Opo. Nauna siya. Pero nanalo na siya eh. Kaya nga eh. Oo. Kaya nyo na lang. Parang si Les Villanueva. Ales. Kaya buksan ko na. Ang damang sagot. Ay. Men in Men Black. Men in Black. Ayan. Pangilan ba to? Tingnan natin kung pangilan to. Para i-consider yung number. Men in Black. Sumunod si si Elsa. Yes. Yung susunod. Celeste. Yung susunod po. Pangilan si International. Ah, wala siyang number. May number ba yan? Wala. International talaga siya. Itong Men in Black. International. Okay na yung Men in Black. Oh, Men in Black. Men in Black lang. Considered na. Okay. So, ang nauna ay si Les Villanueva. Sumunod si Esa. So, And pag then sabi kay si- Les, PM ang iyong number. Ayan. So, paki-PM lang po ng Consider inyong na mga yun, number. Men in Yes. Black. Oh, okay, game. So, yan. Meron pa tayong third. Tingnan natin yun. Third genre at ito ay fantasy. Fantasy. Pang 4 daw yung international. Oh. So, ang So, considered na kahit Men in Black lang. Oh, sige, okay lang. Okay. Dahil labas na. So, okay lang. Pasko naman. Nalito daw si Ryan sa numbering. So, pang-apat pala ito. Pang-apat na Men in Black. Yes, ano nga ba yan? Napanood niyo ba yan nung bata kayo? Oo. Pati Ang yan. ano pa nun napanood ko sila, yan. Will Smith ba? Oo. Ayan, sabi ni Les, thanks po, proud. SP Madrid Before. Ano ba hinihintay mo? Ayan. Play na. Ay, balik ka na. Charot. Si Les Villanueva. Si Les Villanueva. Hi. Les, pakipila Hello, mo yung hello. number, Les. Yes. Tsaka si ano. Tan, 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 tan. Ayan. Sabi ni, Bright. pumiyok ako. Sabi ni Alex Bright. Kay Will Smith din yun, di ba? Right. Shine bright like a diamond. Ay, Okay. di ko pa napanood yan. Ten, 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 ten. Ano nga ba yan? Hindi siya bright. Hindi rin siya snow. It's Christmas. Bright Brightburn. burn. Aladdin. No. Aladdin. No. Ah, kasi yung Blossoms. Maganda to kasi balita ko yung bag ata. Hindi ko pa napanood to. Ang dami niya. Pero familiar ako sa title, pero hindi ko napanood. Maganda daw yan eh. Pero yung Cinderella. Cinderella. hindi daw. Cinderella! Okay, Bisaya, kamandong. Charot. Ayan, halo-halo kay Kerwin Jim. Palaganas, welcome back. Alu-alu. Mukhang busy kayong lahat ay mga ating second batch ng almosalers. Cinderella Kamandong! Haliwa. Ayan. Invented Christmas! Hindi po. White Christmas, Christmas. hindi rin. Nangula lang talaga sila. Oo, nang bang Christmas eh, no? Ayan, ano nga ba? Bakit hindi nyo ba alam yung kite? 1 minute tapos buksan na namin. 1 minute. Oo, sikat Ayun po, sabi ni ah. John, Miss Peregrine, so Malapit peculiar na. children. Haba naman. Narinig Hindi. siya. Miss Peregrine, so... Yes.
The man who invented Christmas, hindi po. Hindi Ito rin. kasi, nanggaling siya sa kite. Tapos, yung bag niya, kunwari, ang nilalabas doon, washing machine, yung mga Doraemon! Parang Doraemon. Doraemon. So yan, nagkaka-idea na ba kayo kung sino? Pagpatak ng 12:45. Yes. Ella Enchanted! Hindi po. Mama, kapanahunan mo nga yan eh. 45 na. Ay, 45 So yan, na. dahil walang nakahula ng ating third movie, ang tamang sagot ay Mary Poppins! Yes. Sayang. Ayan. So yan, kompleto na ang ating winners, pero walang nakasagot ng ating third movie. Si Alex sumabot. Kukuha yung Abot ba? Alex, Guache. Ah! Pwede So, po yan. consider siya. Nakaabot daw guys si Congrats! Alex. Delay lang sa amin. Tama ba? So, yan. Hindi umabot. Abot ba? Umabot kayo minsan eh. Abot. So, Di yan. daw Nakaabot daw. Pero wala pa din. Abot siya. So, yan. Umabot daw. Ang Okay, umabot. sagot ni Alex. So, yan. Kompleto na ang ating winners sa ating third Movie game. series. Congratulations sa inyo lahat. Enjoy your load. At PM ang inyong mga numbers. Congrats. AJ Guache, Les Villanueva, and Alexandra Gaviola. Kaya nanonood muna kayong Alex dahil masasaksihan natin ang drawing ni Jenny! Mas malala pa siya kay Rupert o mas malala pa rin si Rupert? Ano kaya? Okay, so ready na ba kayo sa ating Art Attack! Kimmy or Kimmy versus Jenny. Jenny. Ang ating category ngayon ay upbeat songs at kailangan niyo hulaan ang first line ng kanta. Ayan. At syempre, ang title, pwede niyo hulaan pero wala ng puntos yan. Kailangan niyo lang magkaroon ng 3 points at 3 ang ating magiging winners. 3 by 3 rule. Ayan. So, are you all ready? Yan, please comment ready para naman simulan na natin ang Art Attack. Pero syempre, bago yun ay don't forget mag-heart react and like react naman kay John for Team Kimpi and Team Rupee. Muntik na. Jemmy. Yan. So yan, Ayan. kailangan nyong isagot ay ang first line. First line. Kung isusunod dito. Oh, sorry. Papakita mo sa kanila. Ganito. 3 words. Okay, ito na yung title. Yan. Ready na ba kayo, guys? Title. Huhulaan na Dahil lang. magdodrawing ang ating guest for today na si Jemmy. Harap mo sa Siya ang camera magpapahula sa inyo. yun. Harap mo sa camera yun. So yan, simulan na natin ang Art Attack in 3, 2, 1. Okay. Oh, go na. Tapos mag-drawing. Meron akong word. Second 3 words. Ipakita mo dito yung drawing. Ganyan. Okay. Ayan, guys! 3 points for 3 winners. Ayan, 3 by 3 rule. Ang ating category ay upbeat songs. Songs. Ayan. So, pareho silang may 3 words. I joke. 3 words si 3 words si Jemmy, 2 words si Kiki. So, ito awit lang. Go, Jen! Yan, yung kay Jenny. So, one word. Go, Jemmy! Isang tao yung kay Jenny. Ayan, kay Kimpi! Yung wala kayo kaya na. 2 words. Box ba yan ba? Man, box, keyboard, third word. Heart.
na ano dyan, ha? Pili ka kahit na ano, kahit di magkakasunod. Okay. Pwede mo palitan? Oo. Wala mo muna kung baka may makaguess. Kung baka may makahula. May sumasagot na. Wala. Wala. Kakalabas pa lang, kakalabas pa. Suburin ko na. Mamimili na lang ako. Pwedeng mata doon. Ay, hindi. Joke lang. Hindi pala. Maganda rin yung strategy niya, ni Jenny, Pag hinimay-himay na yung word, Oo. Jenny, Kaya, nakasama yung mga ngayon. Maganda yung strategy ni Jenny, Ayan, guys! Ano saan na kayo? Saan na kayo? Pero 25 sila. Hold on, baby. Could you wait here? Hindi po. Hold on, baby. Pwede niyong hulaan ng title pero walang points. Word spread like wildfire. Ang hirap daw. Word spread like wildfire. Tapos may school. Maganda yan. Yung kay Miss Kim madali na. Yan, sabi ni Ryan. Material girl. Material girl. Some boys kiss me, some boys hug me. Ryan, 1 point. Bakit ka nag-delete? Naghahanap ako ng padali. Ang galing. Mahirap ba? Ang galing ni Ryan. Ito, 1 word. Ang galing ni Ryan. So, Jemia, laban pa ba? Lalaban ako. Ang cute-cute nila, cat tsaka bunny. Sigaw ng puso, lahat po tayo is English. Yes, magaling talaga si Master Ryan. Meron na siyang aray, 1 point. Ito sa akin. Ayun kay Jemia. Pusong ligaw. We don't talk anymore. Hindi po. Blank space? Wow! Ang galing. Ryan Bon, nice to meet you where you've been. 2 points. Ang galing naman ay. Wow! Pareho na silang may isang napahulan. Shout out and dance with me. Shout out. Malapit na! Ang galing. Shout up. Malapit na! Walang with me. Yan, sabi ni Ryan. Shut up and dance. Okay guys, so kung merong mga rap, huwag niyong isagot yung rap. At kung may mga mahihirapan kayo. So yung unang first line na kinakanta. So ang tamang sagot sa shut up and dance, tignan natin. Ayan, oh don't you dare look back. Sabi ni Ryan. Tama, dahil dyan Ryan, ikaw lang ang naglalaro at ikaw lang ang aming first winner. Ikaw lang may mga tamang hula. So, ang aming first winner, Ryan Buwan. She took my arm. Ano yan? Nauna na po yung Don't You Dare Look Back, si Ryan. She took my arm. Tignan ko kung merong may sagot ng she took ka. Wala. Mali ka, AJ. Ayan kay Jenny, Patingin. Ayan. Ang galing. Ang galing mo rin pala mag-drawing. Ano? Oo, ang galing niya. Jenny. Ay,
Ay, ang galing niya! Anong nangyayari sa drums? Ang galing! Ano ng content? Ano ng content? Beauty! Ayan, pwedeng mag-coach si Ryan. Tama si Ryan. Pero ano ang first line ng Beauty and the Beast? Ang galing naman. Ang galing niya. Ang galing Beauty niya. and Beat. Yan, Beauty and Beat yan. Hindi yung Beauty and the Beast. Yan, Beauty. Since malapit na yon, nag-coach na si Ryan. Ang tamang sagot doon ay Beauty and Beat. Ano ang first line ng Beauty and Beat? Ayan, sabi ni AJ. Show you off tonight, I wanna show you off. What point, AJ? Time check, it's at 12:55 in the afternoon. Yan, pareho na silang nasa third drawing. Ayun kay Miss Kimpy, may 5 words. Nauna na po yung Beauty and the Beat, may nakasagot na po. Ang galing mag-drawing ni James. Pag ako yun, di na nila nag-gets. Ayan, si Mr. AJ, sabi niya, Love me like you do. Nice! Galing naman. You're the light, you're the light. 2 points, AJ Guache. Yan, ang bilis. Ba't ka nag-delete ka din? Hindi ko maisip yung word eh. Ito, paano ko ito i-draw? Word, but we need to word eh. Oo. Nagawa yun ni Rupert. Pwede mag-fill in the blanks ka dyan. Yan, guys! So, gising-gising sa ating 22 viewers. Ang ganda po ng upo ng ating Jemia. May message si Jenson Bagan. Sabi niya, so love me like you do. La la, love me wala like na, you uli do. ka na. Basag. Balik ka, Kuya Jenson. Di pa tayo nakapag-samgyup lahat. Diyos ko. Ayan, sabi ni Alex, why do you build me up? 1 point, Alex! Ang effort mag-drawing ni Miss Kim. Galing. Simple lang akin ah. Ay, ang galing ni James! Tignan nyo, yung drawing niya, Miss Zen. Kaysa kay Rupert. Naiintindihan niyo ba yung drawing ni Jenny? Cash, hindi po. Dalawang 1K. Add nyo yun. Ang galing niya! Plus 2 pesos. Ang galing! Si Rupert nag-fill in the blanks dyan. Why do you build me up? Buttercup baby, just to let me down. Nauna na po dyan si Alex Gaviola. Madali yung kay Rupert tuloy. Kay Jemia. $24K magic. Hindi po. Ayan, nag-hint na si Ryan Buwan. 2,000. Ayan, visit you at Baskin. Let's see. Tapos yung 11. Ano ba yan? 2002, sabi ni Alex. Yes. Nice! Nice. Wait lang yung lyrics. Tingnan natin. Tingnan natin yung lyrics. Saan yung cool na eh? Yung sayaw. Sino bang kumanta nito? Si Jason. Ayan,
Starship. Pero ano ang first line ng Starship? Wait lang yan, 2002 guys. Yan na, 1 p.m. na. Ayan ang sumagot ng lyrics ay si Mr. AJ. AJ, okay. So, sa 2002, tama si Alex. 2 points kay Alex. At yung Starships, ang ganda naman nun. Hindi ko nakita yung ano. Starships, oh, let's go to the beach. Mr. AJ, dahil dyan ikaw na aming second winner. Ayan. Isa na lang. Ang galing. Ayan, tapos na po hula na yung Starship. So, kung nahulaan po ito ni Alex, si Alex na po ang ating panalo. Parang uminit. Cruise ship. Ay, ang galing ng ano ni Gems, ng strategy niya mag-drawing. Nakikita ko. Ang galing. Balita na si Rupert. Ayan, si Alex Angel! Girl, you're my angel. You're my darling angel. Yes, Alex, at dahil dyan ikaw na ang aming third winner! Eto na! Wow! Tinalo na ni Jemia, si Ruby, tsaka si Kimpia. Ano na ba hulaan niya? Ni Gems, 4. Si Rupert, ilan na papasahan na? Mga 2, ganun. Mga 3. So yan, kumpleto na ang ating winner. Sino ba sila? Wow! Ang galing-galing niyo, guys! At syempre dahil dyan pinatunayan ngayong araw na may papalit na kay Ruby. Dahil may nakuha ng katapat si Kimpi na magaling mag-drawing. Ayan, so congratulations Ryan Christian Buwan, AJ Guache, and Alexandra Gaviola. Ayan, so guys, abangan nyo lang ang aming mga pakulo. At syempre ang ating pot money tomorrow, 500 pesos na. At ang aming bagong pa-contest na acoustic cover ng aming Christmas jingle. Abangan nyo rin yan dahil lalabas na natin ng maaga. Kaya naman, maraming salamat sa inyong lahat. And do not forget to share this live stream para naman malaman nila na meron ulit bukas. At syempre ko, thank you so much sa ating Jemia. Final say naman kay Kimpi and Jemia. Mukhang nagdo-drawing siya. Yes, So ayan, congratulations sa ating mga winners today. Ayan, so yung pot money natin bukas ay magiging 500 pesos na po. So, tumutok lang po lagi-lagi dito sa Amusal Club to win more prizes. So yan, thank you so much guys for watching the Amusal Club and kita-kita tayo ulit bukas dito lang sa Yes! Maraming salamat sa inyo guys! The Amusal Club! The Amusal Club! Bye! Happy birthday, Johnny Bell and Arjo! Yes, happy birthday! Bye! Yan ay patungo. The Amusal Club.